at welcome na naman po sa panibagong video. Second week ko dito sa Cebu. And few more days, uwi na din ako ng Netherlands. May dala akong labahin. Magpapalaba ako kasi ayaw pa namin maglaba doon para madali pa. Marami kasi masyado. Ito po yung daanan papunta sa main road. Punta po akong Bogo City kasama yung brother-in-law ko. Kasi bisitahin namin puntahan namin yung bahay namin ni Ruth doon sa Bogo City. So first time ko pong makikita yung bahay na tapos na talaga siya. So excited po ako. Siyempre mag-vlog ako, pakita ko sa inyo. And mag-picture din ako doon. And mag-video na din para kay Ruth. Pasensya na po at hindi ako nag-vlog ng matagal. Naputol yung chika natin kasi may nakasalubong akong kapitbahay namin. Nag-usap kami ng saklit. Malapit na po tayo sa main road. So anyway, chika ko na lang kayo mamaya. Dito na tayo sa main road. Yan yung namin, sasakyan namin. Ayun, may multicab kasi yung ko. Yung brother-in-law. Yun yung sakyan natin. Kalimot ka? Hindi ay. Palondry muna tayo. So, pasensya na po kayo at hindi ako nag-vlog ng maayos dito sa pagpunta ko dito ng Cebu kasi mahirap po mag-vlog na parang masaya. Gusto ko masaya sa vlog pero mahirap vlog na masaya pa kasi, di ba, nawala si tatay. And busy din kami kasi maraming mga kapamilya, mga relatives everyday pumupunta sa bahay sa wake ni tatay. Siyempre, nag-grieve pa din po kami. So, hindi po ako nag-vlog while si tatay sa wake ni tatay hanggang sa niliting siya. So, ngayon, iba yung emptiness na nararamdaman ko. Nag-adjust kaming lahat. Yung mama ko, yung yung concern ko. Makakayanan din naman. And
ibang father figure doon. Ay, nako. Dito na po kami sa Bogo City. Pero nasa kabilang barangay pa kami. Naghihintay na yung ano namin, yung renter namin doon. Was it a dream? Why am I wishing that you were there? Is it a nightmare? It's like I'm trying to get back to something that I've lost. Oh, you have shown me there are places you can never go back to. Are you still there? How can I show that appreciate? What is that you were doing? What is that you were feeling? Your faces that I've never seen. How can you hurt me? Time goes by, but you were still on my mind. Ayan, nasa likod ng anong tawag, sa'yo nga na nito? Shrine. Sa likod ng shrine na to, andito yung unit namin. So gialihan na dahil lagi, butangan na giti, na dahil takaagi diri. Tapos natang kami doon sa bahay. Tapos drop by kami sa City Hardware. Ayan, nasa City Hardware na tayo. Tingnan tayo ng mga gamit sa bahay. Dong. Kanidong ba? Lawa. Barato raman. Ano? Barato ra lagi ni. Manipis man. Pero okay raman sa size ala paliton ko na karon dai. Ito. Lagi. Ang bed 8. Yung mo ni ang bed, Duratex. Kwarto. Hindi? So we're getting this table and also
itong bed frame. Metal lang siya muna for now. In the meantime lang muna kasi papagawa pa yung ano ni mama, yung kanyang bed frame. Tapos bumili na kami ng foam. We're done at City Hardware and nasa ano na kami, City Center. Punta po kami kay Sano and then do some groceries and yung sa pharmacy. Magla-lunch pa kami din. Na tayo. Ito, lalabasan namin to siya. Ayun na yung ano, yung bagong binili na chair. Chair naman. And yung chairs niya, next na lang yan. Yung bigas ni mama. Ang bigas ni mama. And yung brother-in-law ko nag-assemble ng bed. Yung bahay namin, wala pa siyang pintura. Wala din siyang ano ba. Unsay tawag ato do? Oche. Ay tiya. Unsay tawag ato katong ina ni ba? Usa pintuha. Skim coat. Wala pa siyang skim coat and wala pa ding ano, wala pang pintura. May bisita pa kami. Balikan ko na lang kayo. Ito yung matalik na kaibigan ni tatay. A few moments later. Kain. Akong mga batos, oh. Bihay kayo dyan. Hey! Hello. Oh, may adobo si mama. May gulay. May... Kabala sa ko may gulay. Gulay na, linubian. May ako may utan. And then fish da. May gulay na May isda. And then barbecue. Grabe ang kain. Ngangang tayo. Ngangang daw. Kani may klarong vlogger, kaning mamang bagong nanganak. Order kami ng halo-halo. And mango graham. For baby. Bebe, mo na siya baby sa among group. So among yung tawag namin sa kanya, Be. Be. Ito yung high school friend ko, oh. Ano kami to? 4 kami. Tapos yung 2, missing pa man. Si Myrene, oh. Ito yung branch, manager ng branch manager ng Palawan. Sa amin. Ang ganda na dito sa amin kasi may mga ganito na ba. Dati wala man to. Daming isda.